Narito tayo ngayon sa Capitol Plaza ng Lingayon, Pangasinan kung saan katatapos lamang ng commemorative program na inihanda ng Provincial Government ng Pangasinan para sa pagdiriwang ng ika-433rd na Agaw na Pangasinan. Ang nasabing programa ay inumpisahan sa pamamagitan ng isang Thanksgiving Mass. Sa programa ding ito ay inulunsad ang Pangasinan History and Development Book ni Dr. Gonzalo T. Duque. Binigyang parangal din ang mga nagwagi sa Kurit Panlunggaring Literary Contest at Balitok Atawir Year 2 Pangasinan Culture and Arts Festival. Nagpakitang gilas ang mga Balitok Atawir Year 2 Grand Winners ng choral competition mula sa local government of Bautista at ng dance competition mula sa city government of Urdaneta. Tinalakay ni Governor Amado Espino sa kanyang commemorative speech ang dialektong Pangasinan. Naroon naman bilang guest of honor and speaker ang 2011 ASNA awardee na si Miss Alma Quintan-Skern. Cristina de la Cruz, mula dito sa Capitol Plaza, nagbabalita para sa Pangasinan Watch.